Pasunod naton para sa katapusang ambahanon ni kagrupong Leopoldo Arcelon na may pinakamalayo nga ginalina, no? Layo ginaiya, sir. May ginapangita siya subong, no? So may ginapangita siya. Ang hambal niya kuno, hinahanap kita. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa ko kakakanta manawagan tanay sa kay Demersi, yaw tadayan. Ag si Saudi da si Bibot, ari na nakasubo na kami harana. Sige. Tatawagin, hanapin pa rin kita. Hinanap kita sa aking pangarap. Hinanap kita sa lungkot at tira. Isang ngiti mo lang, puso ko'y nabiyak. Tinatawag, hinanap kita'y liyan. Ngunit isang araw sinta, lumimot ka. Iniwan mo ang puso ko'y nagdurusa. Sakali man ako'y sadyang limot mo na, tatawagin, hanapin pa rin kita. Ngunit isang araw sinta, lumimot ka. Iniwan mo ang puso ko'y nagdurusa. Sakali man ako'y sadyang limot mo na, tatawagin, hanapin pa rin kita. Tatawagin, hahanapin pa rin kita. Salamat.